ng karamihan, meron pa ba tayong bagyo na papasok ng ating area of responsibility? Hindi lang ngayong darating na Pasko, kundi hanggang sa matapos ang 2020. Ang sagot po ng Pag-asa, mababa ang tsansa na masusundan pa itong si Bagyong Vicky. Subalit asahan po natin ang pagkakaroon ng low pressure area, hindi lang isa kundi posible hanggang 2 po bago matapos ang taong ito. For this week, particularly towards the weekend, may possibility na mabuong isang low pressure area dito po sa silangan ng Mindanao. Inuulit natin, mababa yung chance na ito ay maging isang tropical cyclone or bagyo. Subalit makakaapekto po ito sa Eastern Visayas at sa Southern Luzon in the weekend, so that is after Christmas Day. At ang general direction nito ay west-northwest. Magdadala po ito ng moderate to heavy na mga pag-ulan simula December 26 dito sa may parteng Eastern Visayas at inuulit natin Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, at sa may ilang parte rin po ng Western and Central Visayas. Pagsapit naman ng susunod na linggo, simula December 28, ay tatawid itong low pressure area patungo dito sa may West Philippine Sea. Subalit after that, may possibility na mabuo uli ang isa pang low pressure area. Base po sa taya ng Pag-asa, particularly the Climate Monitoring and Prediction Section, posibleng may mabuo dito sa may silangan ng Visayas early next week. Posible rin makaapekto ang nasabing low pressure area sa Samar provinces and even here in Bicol Region bago siya mag-dissipate or malusaw. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, December 23, 2020. Tail end of a frontal system ay nakakapekto doon lamang po sa may extreme northern Luzon. Northeast monsoon o amihan ay humina at umaabot lamang po sa extreme northern Luzon. Samantala, ang cloud cluster o kumpulan ng mga kaulapan nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, nasa bandang east of Mindanao. Sa cloud cluster ay may posibilidad na may mabuong low pressure area. Kaya patuloy po natin itong babantayan. Sa araw nito, dahil sa tail end of cold front, ang Batanes at Babuyan Islands ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Dulot naman sa easterlies, makakaranas din ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Aurora, at kasama rin ang Northern Quezon, including Polillo Island. Sa lalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila, ay magiging maganda at maaliwalas na panahon, maliban po sa mga isolated na pag-ulan dulot ng thunderstorm. Ang maximum temperature natin sa araw nito sa Tuguegarao ay aabot ng 30 degrees Celsius, sa Baguio 25 degrees Celsius, sa Lawag 31 degrees Celsius, sa Metro Manila 31 degrees Celsius, sa Legazpi 31 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 32 degrees Celsius, at sa Kalayaan Islands 30 degrees Celsius. Sa lalabing bahagi ng ating bansa, inyo makikita maganda at maaliwalas sa panahon ng ating maranasan sa araw nito sa Visayas at Mindanao. Maliban lang po sa mga biglaang buhos ng ulan, dulot ng thunderstorm. Ang maximum temperature sa Tacloban ay 31 degrees Celsius. Sa Cebu at sa Iloilo ay aabot ng 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 32 degrees Celsius. Sa Davao, 33 degrees Celsius. At sa Zamboanga City, 33 degrees Celsius.